Ganang gabi mga kasid. Medyo malinaw dito sa tapat ng aming pinapasukan ni Partner Andro, kaya susubukan kong mamana ngayon dito. Baka sakaling magandang biyaya ang ipagkalot sa atin. Kaso solo dive lang mga kasid. Si partner ko ay may pasok, kaya ang mga ating makakayanan mamaya mga kasid ay yung mga sisilip sa aking pag-ahon. Kaya kung napatatagalin mga kasid at ako'y lulusong na, abangan na lang ninyo ang aking pag-ahon. Let's dive mga kasid. Dale. Jabba. Nakilapo-lapo. Dari ka. Yari ka. Bilas ka. Tigpa pala. Yari ka dagi. Yari ka. Malaga. Yari ka. Halap-halap.
A few moments later. Kahon na ako mga kasisid. Ang huli ko ay narito na. Medyo maganda naman ng biyaya pinagkulob sa atin mga kasisid, yung aking nakayanan. Kahit solo dive lang tayo maganda naman yung biyaya na pinagkulob sa atin, kaya maraming salamat naman sa biyaya pinagkulob sa atin ngayong gabi, at maraming salamat naman mga kasisid sa inyong pagsama sa akin ngayong gabi sa aking adventure. Naway sa susunod na adventure ay magsama-sama tayong muli. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi po sa inyong lahat.